Gaya po sa itong maestra. Uy, asa naman eh. Lapas naman ba? Iba yun naman itong rules ni pag mali og 15 minutes kay Sayaw, kasudlon. Sayaw, di ba? Sayaw, talak mali. Maintay Kaya ako na, bigyan sa mga naman. Maestro, wala ka lang, babae, lalaki. Nagbago na bro itong maestra. Maintag babae na po lagi. Kasi hindi naman naglalaki na itong maestra. Marami lang mga part-time daw daghan. Muna yung ma'am. Nalit niya, hindi mo sila nalikuha po maestro ba? Gani, part-time daw. Hala! Mauburin niya itong maestra vlog! Isa man ba? Ano nagpakway dapat ayo? Estudyante siguro naglagoy. Dala, maestra ni. Pamina na po maestra ni ba? Padulong diri, pagbantay mo. Good morning, class! Morning room sa math major. So, ako rin yung bagong teacher. So, ito niya ako sa bang ko. Isa ba nagahit yan? Isa ba yun rin? Ma'am, Thank you. hindi ka makakita lang. So, ako rin yung bagong teacher. So, ila-ila sa tanong. Ako din si Miss Beverly and Roycino. So, first meeting mo na to karon. So, first, introduce yourself muna. Tapos, nickname mo. So, Mr. Good morning, Miss. Ako dahil si Alan Ray. Call me Kaira. Call me Paring Ray. Okay, next. Thank you. Good morning po, Miss. No, sorry, Miss. Di kayo ko kaklaro. Basta maulaw mo dito. My name is Alex Bertobert Jaime Carrillo Jr. Sa taas yung kay Miss, no? So, tawag mo sa akong angga nga mahal. May angga na po is mahal. So, single po ko. That's all. Mahalin mo eh. Good morning ma'am. Ako na si Ariel Oro, Pacanya Ibanez. So, tawagan lang po my loves. Nice to meet you ma'am. Okay. Next. Hi ma'am. I'm Albert Matabao Jr. Just call me Bibi ko. I'm single. And Hello. My name is Daniel Ray. You can call me my only kid. Okay. So ako lang ikaw si paring Ray, si Mahal, Mahal. tapos si sweetheart. Sweetheart, then Bibi ko po. si Bibi ko and my king. So, for now, let's proceed our first topic. Kumbaga, first meeting man nato karon. So, mag-review ta sa atong mga niaging SEM. Okay, class. So, for today, let's have a review. Kung unsa man to inyong nahinumduman sa atong mathematics subject. So, paring Ray, stand up. Dapat Okay, ma'am. Sa ko ang mga nahinduman na about sa lesson sa math is finding the value of x, ma'am. But, sahay mo ma'am, yan ang ito, mangitaw ng value sa x, pag x na, dapat unta, so wala pa. okay, next. Ikaw, Mahal. Yes po, mahal. Uy, mahal! Ay, sorry, HBI. Mahal naman naman ka ng tuluragid ka number akong nakatunan sa mahal. Miss. Unsa man mahal? Ay, Mahal! 143 ragid nga number, ma. 143. 143 ba? Moro gid akong nakatunan sa math. Unsa man ang 143, Mahal? Unsa man na numbers? Unsa man na sa mga topics? One good, mahal.
Miss, kanang 1433 ba ng I love you. Okay, thank you, Mr. Mahal. And next is Mr. Sweetheart. Stand up. Pwede yun yan sa kumo? Maguna-una sa kumi mo? Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Tayo na lang dalawa. Tayo naman talaga. Tayo na lang dalawa. Thank you sa mga students. Uy, mga hugot man kaayo. Ikaw daw, Mr. Bibiko. Ako, ma'am, murag wala mo ko inuunan sa mga discuss mo mo eh. Pero ganahan kay kumusuldan ng math nga kuan man nga subject. Nga naman, Bibiko. Saan naman po na, uy? Gusto mo kay kung makatunog ka ng mga computation bitaw mo value og mga butang ba pero murag wala may musukli sa akong mga ginabuhat. Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinabi. Ambo, kasi yan nga yung kasabot. Bahala mo eh! It's caught in the crossfire.